palangga, welcome back to my channel, TK Homero. Tara, magmukbang tayo. Nagluto si Lovely ng yan, pata, sabaw ng pata ng baboy. Nagulat mi sa nilong ang mga palangga kay wala pa siya nakuan. Karon pula siya na press down ganina. Yan. Shout out Lovely sa nag-cook. Sa nagluto. Tura si Dunya pro mga palangga. Luto na kayo niya. Namin sa balay ni Mayora D. Sabaw. Ay, kalami, lab. Right na? Kita puti. Ha, dili oy, ako naman ni. Luto na kanon. Luto na. Ipon pa kami. Hindi lang good. Ani ka humok di, gusto. Ha? Ala init. Init. Buang nga eh. Kuyot eh. Ilang, init. Init. Ala yung butang anit eh. Katong sinamak. Ato bang kairi-electric pa na ito, lab. Ay lang kay ko ng likod ni mama. Saan kayo na? Nga. Na. Kabalo kag hilot eh. Diretso mo kapit lang dun eh. Ano naman na? What? Mangita tag manghihilot. Pagtulog ni mo. Yung posisyon, di ba? Humok na sa lab. Lamig mo. Kung kita kay gabi ka. Humok na gud siya, pero kulang pa yun. Tilawan tayo mo sa ati Sam ni maging ani ni mong luto. Gulo niya. Ang tara ka dili. Tara sa dili. Di ka madlok. Hindi na madlok. Ano ka masamot?